Hey mga lods! Welcome back to my channel. And for today's video, gusto ko lang kayong turuan kung paano gumawa ng simpleng intro dito sa YouTube nyo. Siyempre, ang gagamitin natin editor is Capcut. Open nyo lang yan. Then punta kayo dito sa baba, sa template. Dito sa search nyo lang intro YouTube. And guys, ayan, sobrang daming lumabas na resulta. Mamili lang kayo kung anong gusto nyo dyan. Ayan, sobrang daming pagpipilian. And pili lang kayo guys. Ako, naghahanap pa ako ng aking mapipili. Ito na lang siguro. Ito. Di ba ang cute? Ngayon, pindutin mo lang itong use template. Yung punta, kuha ko yung picture na gusto nyo gamitin. Then next, punta ka lang dito ko sa edit text, tapos edit, lagay nyo yung pangalan ng channel nyo. Ako is RM, tapos dito capital natin para maganda. Then ito nyo sa umpisa, then play nyo na. Napakasimple lang na intro guys, diba? Ngayon kung gusto nyo na yung intro na napili nyo, pindutin nyo lang itong export. Then kung gusto nyo yung walang watermark, pindutin nyo lang ito, export without watermark. Then mapupunta dito sa TikTok. Cancel na lang natin. Then done. Punta tayo sa gallery. Check natin kung nag-save at walang watermark. Okay natin. Ayan guys. Yan lang po gumawa ng simpleng intro na pwedeng ilagay sa ating YouTube channel. Sana po nag-guide po kayo mabuti sa paggawa ng intro. And that's it mga loads. Thank you for watching. Bye!